Hey yo mga kapatid, dito na naman po tayo sa panibagong kalokohan. Ito po si Natoy. Na mahal ka. Isa na naman pong kalokohan ang gagawin natin for today. Magro-road trip po tayo kasama ng mga bikers, mga kapatid at pinsan ko. Nakasama ko din lang sa sa pag-akyat ng bundok Kalbo, ayan po. Pero bago yan, kung hindi ka pa po subscribe sa aking channel, yan po, wag mo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At saka click mo na rin po ang notification bell para updated ka sa aking mga videos na gagawin, ayan po. So, bago yan, time check po muna tayo. Alas 12 na po ng madaling araw po, ayan po. Pero ang usapan po namin, 4 o'clock or 4:30 ang calling time po namin. Dahil alas 5 ang alis namin. Kasi 4:30 yata, curfew pa rin ng baka sitayin kami sa daan pag maaga kami masyado magbiyahe or mag road trip. So ang gagawin natin ngayon ay hintayin na lang po mag 4 o'clock or 4:30 para sa calling time. Ayan po, para magtipon-tipon po kami. Ako lang yun nakamotor yata dahil hindi pa ako nakabili ng sarili kong bike. Ayan po. Yung iba, halos lahat pala sila nakabike. Ako lang ang hindi. Pero at least okay na rin yun. So paano na yan? Wala na po ako masasabi. Hintayin na lang po natin mag 4 o'clock. Tara na po, matulog na tayo. Good night and bye bye. The next day. Alright. Rider in charge. Ha? Wala po yung tripod. Asa na yung porter mo? Thank, yung ano lang yun. Hindi pa naman pwedeng ilagay dito. Shout out! Ha? Okay na, nakamas ka naman. Para ka ng Power Ranger. Alright. Yung mga boging bikers. Suko na kayo. Nailawan na kayo. Saan tayo? Walang pwedeng dagdagan ng ilaw to eh. Kaso mas tara na? Meanwhile.
Pangasinan ka pa. Taga saan ka? Pugi ka raw. Okay. Okay na. Nagpagasolina ako. Kaya kaka-vlog ko, nakalimutan ko magbayad. Okay. Ayan, so yan po mga kapatid, nandito na po tayo sa bayan ng Pusurubio. Ayan po, nakaayos-ayos na po sila ngayon. Hintayin po natin yung mga bikers po. Ayan po. Medyo matagal-tagal pa sila. Nasaan na kayo mga? Ayan, dyan na sila. So ayan po yung municipal po. Diyan nandun po yung yung dancing fountain po, kaso hindi pa anong oras pa lang, di pa binubuksan. Alright. Nasaan na yung mga alaga ko? Putik eh. Ang hirap mag-coach ah. Training pa lang to ah. Tagal nila ah. Saan na yung mga yun? Hindi man lang nila mahabol-habol tong motor ko. So ayan mga kapatid, nandito malapit na po tayo sa San Jacinto. Ayan po, San Jacinto, Pangasinan po. Kaso nga lang hinihintay po natin yung mga ibang mga bikers. Ayan po sila. Ayan, mag-umaga na po eh. Tsaka makikita mo po ang palubog na Ayan po, palubog na po yung buwan po. Ayan na po yung buwan. Wow po. Ganda pa ng buwan, no? Bilog na bilog pababa. Ayan si kapatid. Kanina nga, ang taas niya eh. Ang ganda ng palubog niya eh. Ang bilis naman bumaba. Igong! Nabanogkan! Kaya? Yaka pa, yaka pa! Yakang yaka! Oh, gaboy! Gaboy! Ha? Wash out! Wash out! Bruh! Oh, alright! Kapalan ng mukha pag vloggers ka, kailangan mo talaga. Pag hindi makapal mukha mo, bakit ang video mo? Talaga, promise. So ayan mga kapatid, nandito na po tayo sa San Jacinto. Ayan po, San Jacinto, Pangasinan.
Ayan yung papuntang Malawag at dito din yung papunta. Ano po mga bikers, ang dami po nila ngayon. Nag-ano sila. So hintayin na lang natin kasama natin sa waiting shed papuntang San Fabian. Ayan po, dito po yung papuntang Pangasinan. Dito po yung papuntang San Fabian. Abangan na lang po natin sila dito. Ayan, maliwanag na, kitang kita na yung daan. Hintayin na lang natin dito. Gilid na lang tayo. So pwedeng gilid. Hanap tayo ng gigilidan. So ayan po, makakatipid na po tayo ng battery. Palubat na ako. Papakita din naman ako syempre. Pakita din naman tayo habang nag-aabang. Antay lang tayo. Medyo matagal-tagal sila. Kala ko kayo yung ano, nagpaganon. Larong turn yata kayo, sabi ko sana eh. Kala ko kayo nagpaganon. Right. Igong, sabihin mo lang kung masakit na yung itlog mo ha. Ayan po, nandito na po tayo sa boundary ng ng San Fabian at saka San Jacinto. Kita na lang po natin sila. Medyo pagod-pagod na yata sila. Ano, kaya ba? Kaya ba? Power! Alright, Hurry up! Dul! Sila! Pasok na tayo ng Pasampagyan. Papansin nyo ba wala yung mga babae? Wala ba yung mga babae? Tatanungin natin sila kung bakit wala yung mga babae. Bakit daw wala yung mga babae? Ano, dito, dali. Muli, walang babae. Bakit walang babae? Ang babae, wala na. Ano? Saan yung mga babae? Wala. Ang babae? Babae, magiging tayo eh. Ito ka ba dyan? Ay, ito. Kaya ba mo pala oh. Liwanag no. Tayo.
Putang ina mo, ginagawa mo. Hey! Palit side mo ba? Right. Left side. Left side tayo. Kaya pa rin. So ayan na po, nandito na po tayo sa San Fabian. Ayan po. Sarap po, may pigar-pigar tayo dito. Nandito na rin yung kasama ko. Ano? Pigar-pigar na eh! Pigar-pigar! Ha? Pigar-pigar! Nandito tayo mga anan. Ha? Yeah, mga antay ano, damdama pa eh. Pigar-pigar oh. Anong tayo chicken? Doon na lang? Sige, doon na lang. Alright. Lager! Ano? Lager yan. Dito tayo. Yan mga kapatid, amoy na po ang dagat. Dagat ng San Fabian. Oh. Alright. So ayan mga kapatid, inaharang po tayo dun sa destination po natin. May checkpoint daw, bawal ay... Pero ang alam namin, ano yun eh, hindi sila nagpapapasok ng libre. Kaya lipat po tayo doon po sa kakilala ko. Doon po tayo magsi-swimming. Libre pa, wala. Libre rin ng cottage, libre rin ng tubig. Diretso daw, diretso. So tara, mamaya na lang ulit. So ayan mga kapatid, nandito na po tayo sa ating destination. Ayan po, dito po sa papasok dito sa loob. Hintay na lang natin yung mga kasama natin. So mamaya na lang ulit. Ayan, ang ingay ng sasakyan. Tara na, mamaya na. Ayan po. Okay. Ayan po. Dito na po tayo. Ayan. Kita mo naman dun, oh. Dagat na dagat, oh. Alright. So ayan mga pinsan na mga babae, ayan, paano po kayo? Dito na lang tayo ulit po sa susunod. May part 2 pa to, kasama na yung mga babae. Ayan. Ay, dito si Jimmy. A few moments later. Yung mga may dalang damit.
right dyan, ligo na. Saka walang banyo yata. Siguro no. Kung makikita dumaan sir, makakapasok ka na doon. Ay, di ko ang interface. Basta, uminggan sa'yo eh. Pwede niya di ko aja nila malanday sila. Yung ano dyan, yung parang yung may ano, yung tapla. One. So ayan mga kapatid, kakain po muna kami. Hindi na kami naligo kasi nakakaya naman sa mga pinsan namin. Batiin mo sila doon kanina. Parang ligo-ligo. Dito po kami sa karinderya. Mamimili na kami pagkain. Ha? Makin bakit yung giniling nga eh. Diyan siya di bagam na eh. Ano pa lang doon? Ano pa lang doon? Alright. Sarap naman. Balik. Magkano yung pigar-pigar nyo, ate? 45? May ano na ito ng gift? Pinilibin ko sa'yo? Wala. Yung bulalo po magkano? 95 sir. 95? Sige, pigar-pigar na lang. Okay. Masyado mabigat sa bulsa yung bulalo. Giniling sa akin lang tayo. Thank you, Antay. Libre po yan. Pag ano po, daan po ulit kami dito. Balik namin ulit po kami. Iwan mo na lang yung motor. Ha? Iwan ko na lang yung motor.
Daling ko po pero yung ilang kaldero dyan. Pwede rin. Okay po, salamat sa pagkain. Napalibre tayo. Ay, wag ba? Ano dito yung mga may sticker sila na kumakain dito. Opo. Kahapon mayroon din pero wala pa daw sila yung mga sticker yung mga iba. Ay, mga vlogger. Hindi, ano, Hindi, yung mga rider, bikers din. Mga may grupo sila. Hmm. Kasi dito sa Sampabe nagpapakain din sila ng ano yung mga grupo mga luluto sila, libreng sinilas, gano'n. Ayan, tapos na po kami kumain. Ayan po, sulit po kumain, no? Nagutom talaga. Solve na, oh. So ayan mga kapatid, tapos na ang aking video. Ayan po, ito po si Shiro Jobs at ito po ang mga pinsan ko. Salamat sa panonood. Thank you. And peace out. Goodbye. It's the dream. Aru! Talon ka? Talon ka nga, talon nga. Malalim ba? Mababaw, pero tumatalon ka? Oo? Sige nga. Malalim din pala, oh. Nakat... Oh? 1, 2, 3, go! Guwawa.